napaka po ng araw na to dahil ito po yung tinatawag ng isang na Easter Sunday. Ito po yung panahon na inaalaala hindi lang ng ating bansa kundi ng buong mundo ang uh, resurrection ng ating Panginoon, yung kanyang muling pagkabuhay. At uh, ang resurrection na to ng ating Panginoon ay Uh, nagpapatunay lamang na siya ay tunay na Diyos, anak ng Diyos. Na siya po ay hari ng mga hari. Na siya po ay uh, hindi kayang i-contain ng kamatayan sapagkat siya ang buhay at sa kanya nagmumula ang buhay. Kaya <clears throat> It's so important today na sariwain natin ang pangyayari na yan sa buhay ng ating Panginoon na nagbigay po sa atin ng napakalaki pong pag-asa. At uh, imbitahan ko kayo na makibasa sa akin sa Tagalog Bible, Luke 24, Aklat ni Lucas, Kabanatang 24, Talatang 1 hanggang 12. ang muling pagkabuhay ni Jesus. Maagang maaga pa ng araw ng linggo, ang mga babae nagbalik sa libingan. Dala ang mga pabangong inihanda nila. Nang dumating sila doon, nakita nilang naigulong na ang batong nakatakip sa libingan. Ngunit, nang pumasok sila, wala roon ang bangkay ng Panginoong Hesus. Samantalang nagtataka sila kung ano ang nangyari, biglang lumitaw sa tabi nila ang dalawang lalaking nakakasilaw ang damit. Dahil sa matinding takot, sila'y nagpatira pa. Tinanong sila ng mga lalaki, bakit ninyo hinahanap ang buhay sa lugar ng mga patay? Wala siya rito. Siya'y muling nabuhay. Alalahanin ninyong sinabi niya sa inyo noong nasa Galilea pa siya. Ang anak ng tao ay kailangang ipagkanulo sa mga makasalanan at ipako sa krus at sa ikatlong araw ay muling mabubuhay. Naalala na nga, naalala nga ng na mga babae ang mga sinabi ni Jesus noong una. Kaya't umuwi sila at isinalaysay nila sa labing isa at sa iba pa nilang kasamahan ang buong pangyayari. Ang mga babaeng ito'y sina Maria Magdalena, Juana at Maria na ina ni Santiago, sila at ang iba pang mga babaeng kasama nila ang nagbalita sa mga apostol. Akala ng mga apostol ay kahibangan lamang ang kanilang sinasabi kaya ayaw nilang paniwalaan ang mga kababaihan. Ngunit tumayo si Pedro at patakbong nagpunta sa libingan. Yumuko siya at pagtingin sa loob ay wala siyang nakita kundi ang mga telang lino na ipinambalot kay Jesus. Kaya't umuwi siyang nagtataka sa nangyari. Ito po ang mga mapagpalang salita ng ating Panginoon. Ang topic na i-share ko po sa inyo, halo po sa ating passage, ay pinamagatan ko po na the resurrection of Christ, our living hope. Yan po ang uh, nangyari sa ating Panginoon ang magbangong muli mula sa mga patay, sa libingan. At yun po yung ating dakila at buhay na naging pag-asa in life bilang mga mananampalataya ng atin pong Panginoong Isu Kristo. So gusto ko pong erase na interrogative sa ating kalagitnaan today na ang sagot ay kukuhanin po natin sa ating passage is that what are the significant evidences of our Lord and Savior Jesus Christ resurrection? Ano ba yung mga natatangi, napaka-importante, napaka-relevant na ebidensya ng muling pagkabuhay ng ating Panginoong Isokristo? Ang una po ay yung pong batong malaki na takip ng kuwebang pinaglibingan ng ating Panginoon na naalis na. The rolled away stone. If I may read again sa English, ganito naman po nakasab nakasulat. On the first day of the week, the women took the spices they had prepared and went to the tomb. They found the stone rolled away. They found the stone rolled away. Yan po. So, ito po ang picture. Halo po yan sa internet. Nagpipicture ko ano ang itsura ng libingan ng Panginoong Isokristo sa kuweba ganyan po ang libing during the time of the lord at uh, ang pinantatakip nila ay bato malaking bato especially sa ating panginoon na uh, uh, hindi po ordinaryong tao na kanilang nilitis o inilibing kundi ang tinatawag at na marami na king of the jews kaya guardado at may selyo yun pong parang lubid na yon ay seal Uh, yung pong ating mga Meralco meter ay may seal po yan, di ba? Na uh, ang palatandaan na yan ay binuksan pagka broken yung seal. So ganung katindi, patay ng Panginoon pero may malaki pang takip yung kanyang bangkay, sinelyuhan pa at gwardyado pa. Kaya ang problema po na mga kababaihan sa ating passage, mga alagad ng ating Panginoon na namatay sa kanyang paanan at... Uh, hanggang sa kinabukasan ay pinuntahan nila ang libingan ng ating Panginoon para embalsamuhin ang Panginoon para siya ay uh, ihanda sa kanyang uh, huling hantungan uh, pero naisip nila na sino ang magtatanggal ng bato so by faith sila pumunta dyan sa libingan na yan pero laking gulat nila dahil uh, yung nakatakip na yan na malaking bato na mahirap buhatin o igulong ng kahit siguro tatlo o limang lalaki ay natanggal na. Na erode away na po. At uh, paano yun nangyari? Lumindol kasi at may mga anghel na lumitaw. Sa Matthew 28 verse 2 to 4 ay sinasabi ni Matthew din ang account ng resurrection ng ating Panginoon. Na may mga anghel na nagpakita silang nagbukas nung uh, bungangan ng kweba sa pamagitan ng lindol. Nasaksihannya nasaksihan niya ng mga gwardya ng libingan ng ating Panginoon at sila ay uh, sila po ay parang nawala ng ulirat o buhay bumagsak po sila. Hindi sila nakahuma. Hindi sila nakakilos, nakagawa, nakapagsalita. Wala silang nagawa sa pangyayari na yan. At, uh, Sunday po yun nangyari. First day of the week. Kasi Sabbath, uh, nung mamatay si Lord, tapos kinabukasan, doon lang sila pwedeng kumilos, gumawa, imbalsamuhin ng Panginoon, puntahan ng libingan, lumabas ng bahay. Ayan, first day of the week. Kung ang kalendaryo natin sa ating mga cellphone ay, kung ang cellphone natin ay uh, Android, ang first day po dyan ay Monday. Pero kung ang cellphone mo ay iPhone, ang first day po ay Sunday. Ayan. Kaya, ang atin pong sinusunod na araw ng pagsamba ay Sunday, happened to be the first day of the week, according to the calendar ng mga Hujo. Ayan, kasi ang sineselebrate ay hindi po yung kamatayan ng Panginoon, kundi binigyan ng significance, ng importance, yung muling pagkabuhay. Kasi nga po, walang kabuluhan kung nanatili sa libingan ng Panginoon, kung hindi siya nabuhay na mag -uli. Kaya, ang pagkabuhay muli ng ating Panginoon ang nagbigay po ng buhay na pag-asa sa mga mananampalataya ni Kristo as well as to you and me. And to all people na sa kanyang mananampalataya ay magkakaroon ng dakilang pag-asa na ito. Na since si Lord ay nabuhay mag-uli, nabuhay mag tayo din po na nanampalataya sa kanya ay mabubuhay na mag-uli. So yan po yung una na ebidensya sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Kristo, May mga anghel at yung pong bato ay na-rolled away na po. Ang pangalawa is the missing body of the Lord Jesus Christ, the empty tomb. Yung pong libingan ng Panginoon na walang laman. Sa verse po kasi ito po yung nakasulat. But when they entered, yung mga babae po na lingkod ng Panginoon, they did not find the body of the Lord Jesus Christ. So empty walang laman yung libingan. Nung dat na nila, nakabukas na yung libingan, nakarolled away na yung bato, at pagsilip nila, walang laman. Empty yung libingan ng ating Panginoong Isok Kristo. So yung libingan po, binuksan ng anghel ng Panginoon sa pamamagitan ng mga anghel o ng earthquake, hindi para palabasin si Christ, kundi para makita ng mga tao lalo ng mga alagad ng ating Panginoon, na truly, ang Panginoon ay hindi na natili sa libingan, nagbangon siyang mag-uli, nabuhay siyang mag -uli. Yan ay patunay na si Kristo ay may kakayanang ibigay ang kanyang buhay sa krus, at may kakayanan din siyang bawiin ito, i ito. So, very early in the morning, nung puntahan ng mga kababaihan ng libingan, naka-rolled away na yung bato, at wala nang laman. So meaning, mas maaga pa doon na ang Panginoon so Kristo ay nagbangon at uh, lumabas siya ng libingan. Alam nyo mga kapatid, nakakatuwa po na makita. Paniwalaan especially. Ang katotohanan na si Kristo ay talagang nabuhay mag -uli. At uh, hindi siya gumamit ng anumang kapamaraanan ng tao o kahit siya mismo. Para makalabas sa libingan. Dahil yun pong linen cloth na ipinambalot po sa kanya, ay nasa shape pa rin ng kanyang katawan. Just like this one. Ayan po. Binalot ang Panginoon ng linen cloth. Yan po ang kanilang kaugalian sa mga yumayao. At uh, makikita natin na uh, parang kukun, no? na buong buo pa rin. So, hindi na ilangan ng Panginoon dito ng pagpupumiglas niya para makalaya siya doon sa grave cloth niya. O kaya ay tulong ng sino man, ng anghel o ng tao para siya ay makalabas doon sa kanyang pagkakabalot mandi na ay sa kuweba na pinaglibingin sa ating Panginoon. So, buong buo pa. Parang kagaya ng kuko na to, no na wala nang laman, lumabas na yung Uh, naging ano na, naging uh, paru-paro na o butterfly na yung laman niyan. Pero buong-buo pa rin siya, kitang-kita natin. So, this means na ang Panginoon ay tunay na nabuhay talaga. Nagbangon sa libingan. Hindi siya nanatili sa kamatayan. At uh, walang, walang anumang impluensya, kapangyarihan tumulong sa kanya, kundi ang Ama at sa pamagitan niya rin na may ari ng kanyang buhay. Siya may hawak ng kanyang buhay. So yan po yung pangalawa na ebidensya na ang Panginoong Isokris ay tunay na nabuhay mag-uli mula sa libingan o sa mga patay. Ang pangatlo po is the angels and their message. Sinabi na po natin yan sa verse 1, 2, na may mga anghel na nag-rolled away ng malaking stone, ng libingan ng Panginoon. Pero dito, ay uh, may sinabi yung mga angels. Mga kapatid, ito po. Basahin ko lang sa English. While they were wondering about this, ayan. habang nagtataka yung mga kababaihang nakita nila, yung bato natanggal na, yung libingan empty, nandoon na lang yung linen cloth ng Panginoong Sokristo, yung kanyang uh, bihisan bilang isang bangkay. Sabi po dyan, suddenly two men in clothes that gleamed like lightning stood beside them. In their fright, the women bowed down with their faces to the ground. But the men said to them, eto na po, yung message. Why do you look for the living among the dead? He is not here. He has risen. Yan. So, meron pong dahilan talaga, no, mga kapatid, kung bakit ang Panginoon ay Uh, nabuhay na mag -uli. at uh, may angels po na nagdeklara na siya ay buhay talaga. Another, hindi lang ebidensya kundi witnesses, mga angels na nabuhay mag ang Panginoon, bumangon mula sa libingan sa patay, as well as the women na nakakita sa mga anghel na ito. Alam nyo, may somewhat a kind of rebuke ang sabi ng angel dito sa mga women. Sabi ng angel, why do you look for the living among the dead? Parang, parang ganito po, parang sinabi ng mga angel na, ano tinitingin-tingin nyo dyan? Yan, di po ba? Uh, anong, anong, hinahanap nyo? Parang ibig sabihin ng angels, wala kayong dapat hanapin dyan. Kasi hindi naman nanatiling patay si Jesus siya ay nabuhay, siya ay bumangon. Wala siya dyan. In fact, ipinahayag na yan sa inyo nung nabubuhay pa ang Panginoon. Di po ba? The Old Testament passages, even the Lord Jesus Christ Himself, ay nagsabi sa kanila prior sa kanyang death o crucifixion na siya ay ipapako sa krus, mamamatay sa krus, pero on the third day, <coughs> siya po ay muling mabubuhay lamang hindi po nila yun maalala. So, yan ay isang somewhat rebuke sa kanila na kung hindi man nila naintindihan ang patiuna ng sinabi ng Panginoon na siya ay mamamatay at muling mabubuhay, eh nakalimot sila. Sino po sa atin ang medyo makakalimutin na? Gaya ko. Ayan. Parang walang... konti lang gusto umamin, ano. Ayan, pero... Ganyan talaga minsan. Di po ba? Ah, ang tao, minsan, dumarating talaga sa edad na magiging makalilimutin. Pero may mga kabataan din na ah, medyo malilimutin na rin, ano? Ah, hindi organized or talagang ah, ah, madaling makalimot. Even Christians ay ah, pwede maging may problema sa mga ganito. We observe, mga kapatid, sa ating mga sarili, di po ba, na may mga panahon di ba na meron tayong mga alam na katotohanan salita ng Diyos utos ng Diyos. <clears throat> Pero why is it? Uh, na violate natin siya. And to a lot of people, I believe so, may mga Christians din na uh, due to ignorance talagang kaya meron silang hindi magawa, maisip, masabi na kalooban ng ating pa because they don't read the Bible. Because they don't know the Word of God. Kung binabasa man, baka hindi systematic, baka hindi regular, hindi consistent, kaya merong mga hindi talaga natututunan na kalooban ng Panginoon. And even if, gaya ng mga kababaihang ito, mga alagad ng ating Panginoon, na talagang narinig nila sa labi mismo ng Panginoon, kasakasama nila everyday, araw-araw, eh, somewhat hindi po nila naintindihan o kaya naintindihan man nila na mabubuhay muli ang Panginoon pero nakalimutan po nila. Yan. A lot of people, even Christians, ito po ay isang bagay na nakakalungkot kapag ka, gaya nila nakalimutan natin ang salita at utos ng ating Panginoon. Bakit? Kasi nakasalalay sa ating pagkabatid pag-aalaala higit sa lahat sa ating pagsunod, paniniwala sa kalooban at utos ng Panginoon ng ating buhay. Hindi lang ang ating pong kaligtasan, kundi ang isang buhay na maayos, kaaya-aya, matagumpay at pinagpala sa harapan ng ating Panginoon. Sapagkat uh, ang makalimot sa kalooban ng Diyos, sa itanang Diyos, ay nangangahulugan ng isang defeated life. Look at those people na kapag may violate na kalooban ng Diyos. ba? Diba? Dana siguro natin yan. Kapag tayo nakakumit ng kasalanan, we suffer. Nawawala yung joy natin sa Panginoon. Tayo ay nag incur ng uh, discipline sa ating Panginoon. Kadalasan, outright pa nga eh. Pagkasabi mo ng isang salita na hindi, hindi worth it sabihin, parang immediately we suffer the consequence. And ito po ay patunay na ang salita ng Diyos ay importanteng inaaral, inaalam, tinatandaan, minememorize, tinatanim sa puso, and most of all, sinusunod. Kapag hindi, kapag nalimutan, our lives will suffer a lot tayo din po yung unang-una na magsasuffer. So, it's really sad not to know God's will, God's word, God's truth. And if we know it, and then we forget it, just like the women, the apostles, narinig nila yung sinabi ni Kristo, ako'y mabubuhay mag -uli. pero nalimutan po nila. Or hindi po nila pinanghawakan pinaniwalaan. Either of the two. Pero blessed po ang sino mang kay Kristo na nanampalataya bilang pangitagapagligtas. Sapagkat meron siyang Spirit of God. <clears throat> Tingnan nga po natin ating mga katabi. <clears throat> mukha bang puspos ng Holy Spirit? <clears throat> Minsan mahirap makita sa mukha yun eh, di ba? Pero the assurance is that kung tayo po ay personal by heart, Naglagak ng pananampalataya kay Kristo, tayo po ay kakasihan ng kanyang spirit. Ang Diyos ay isa sa atin. Ang Diyos ay isa sa iyo kapag ka ikaw ay nanampalataya kay Kristo bilang Panginoon mo, tagapagligtas ng iyong buhay. At siya, ang spirito ng Diyos, ang magpapaalala sa atin ng mga katotohanan, mga salita ng Diyos. No wonder you can testify the goodness of God in the midst of trials and troubles of life. Di Yan po tayo binibigyan ng Diyos ng wisdom, ng way out, ng solution, ng katotohanan, ng kalakasan, ng karunungan. Kung paano po natin maluluwalhati ang ating Diyos in the midst of our troubles of life. Even if at times na tayo nagkasala, maalala natin ang kanyang kalooban, ang kanyang salita, at dadalin tayo nito sa kalooban ng Diyos ng may kapakumbabaan, pagsisisi, pagbabalik loob at pagpapatuloy sa kanyang kalooban, paglilingkod sa ating Diyos ng patuloy sa pamamagitan ng Espiritu ng ating Panginoon, sa kapangyarihan din ng kanyang salita. Kaya nga po, agrabyadong agrabyado talaga mga tao pong walang Kristo sa puso, walang Espiritu of God, hindi po believer ng ating Panginoon sa Kristo sapagkat, wala ang Diyos sa kanilang mga buhay, wala ang Spirit of God sa kanila na magre-remind sa mga kalooban, kautusan at layunin ng Diyos sa kanilang mga buhay. Kaya bless ka, bless po tayo if we have the Spirit of God because we have faith in the Lord Jesus as our Lord and Savior. Kaya ah, hindi tayo dapat na matakot in life dahil alam natin na hindi tayo pababayaan at iiwanan ng ating Panginoon. Na siya magbibigay sa atin ng katalinuhan, ng kakayanan, ng kalakasan, ng katagumpayan in life. In serving Him, in doing His will, in walking in His ways, so we may glorify our God. Palakpakan nga po natin ang Spirit of God na suma sa atin because we have Jesus Christ as our Lord and Savior. Alam niyo po ang isa pa na napaka-remarkable na ebidensya ng pagkabuhay na maguli ng Panginoon Iso Kristo ay yung naranasan pong pagbabago sa buhay, attitude, kaisipan, pananampalataya ng mga women of faith na yan, pumunta sa libingan ng Panginoon, sa mga alagad ni Lord na nung una hindi po naniwala na nabuhay na maguli ang Panginoon Iso Bakit? Nagkaroon po ng napakalaking pagbabago sa kanilang buhay. One day, sila po ay naging malungkot dahil namatay ang Panginoon. Nilibing. Pero the next day, napalitan po ng saya ang kanilang mga kalungkutan. Upon knowing na Panginoon ay buhay, na buhay na mag -uli. At from then on, ano po ang naging pagbabago ng pagkabuhay na mag ng ating Panginoon sa kanilang mga buhay? Sila po ay naging mga submissive, obedient na believer, servant ng atin pong Panginoong Iso Kristo. Dahil ipinahayag nila sa maraming tao, sa lahat ng lugar, panig ng mundo, ang katotohanan about the Lord Jesus Christ as the Messiah, the Savior. Oo na matay, pero nabuhay na mag -uli. And, ang pinakamatindi is that because of the truth na ang Panginoon muling nabuhay, sila po from then on ay naging willing na mag about that truth, even if sila po ay i-persecute, even, even if sila po ay uh, maging parang criminal sa mata ng mga tao, ng pamahalaan, ng mga religious leaders, even if maging mitya ng kanila mga buhay, ang katotohanan ito na kanila pong pinrock claim sa maraming tao, that Jesus Christ rose from the grave. Because a lot of people during that time, during their time, hindi naniniwala na may resurrection. Hindi sila naniniwala na may life after death. Especially sa pamagitan ng pananampalataya kay Jesus Christ. Because they don't believe in the Lord Jesus Christ as the promised Messiah. Kaya nga po ang mga alagad ni Lord, marami sa kanila ay naging uh, masyadong tragic. Kahindik-hindik yung naging kamatayan nila. They, they consented, consented to their terrifying death. At hindi sila nagrekan sa katotohanan ito na si Kristo ay Diyos, tagapagligtas, manunubos, at nabuhay na mag-uli mula sa libingan, even if sila ay patayin. Si Apostol Pablo, pinugutan ng ulo. Payag siya, pero hindi niya nirecant ang kanyang faith sa Panginoon na Diyos at muling nabuhay. Si Apostol Peter ay naging martir din. At ang kanyang kamatayan ay pinili niyang uh, siya ay ipako ng patiwarik. Ang uh, ang capital punishment po kasi sa isang napakasamang kriminal, parang sa ating panahon lethal injection o selye elektrika buti na wala na ngayon 'yan ano, parang life sentence na lang. Pero during their time, crucifixion ang pinaka capital punishment. Just like the Lord, di ba? Si Jesus, ipinako sa krus bilang kaparusahan. Pero si Apostle Peter, sabi niya, huwag niyo akong patayin sa pamamagitan ng crucifixion gaya ng ginawa niyo kay Kristo dahil hindi ako karapat dapat. Peter said, ipako niyo ako sa krus, patiwarik, pabaliktad. Kaya, bakit? Kasi ayaw niyang ipantay ang kanyang sarili sa Panginoon. Nakita niya ang kanyang sarili, hindi karapat-dapat. Gaya nung tinestify sa atin ni si Sir Ella, na sino ba tayo sa harapan ng Panginoon? We're nothing. We're sinner. Di ba? For the wages of sin is death. Ang kabayaran kasalanan ay kamatayan. No one is righteous, no not one. Walang matuwid, wala kahit isa. Anong deserving ng tao? sa harapan ng Diyos, but to be judged, to be punished. In fact, the Bible said, man is separated from God because of sin. Si Ebat Adan, by committing just one single sin, kinain nila yung pinagbabawal na prutas. Ano naging kapalit, konsekwensya? Sila po'y napahiwalay sa Panginoon. And yet, tayo, from time to time, we commit sin. Are you with me? But God chose us. God saved us. Inabot tayo ng ating Panginoon. Hindi po tayo lumapit sa Panginoon. Hindi po tayo nag-initiate. Ang Diyos po ang umili at tumawag sa atin. Kung kilala mo ng Panginoon ngayon, you believe in your heart that you are Christian, That is by the unconditional love of God, by the sovereign power of God. Because Ephesians 1.4 said, Before the foundation of the world, I chose you, God said. Bago pa langin ng salibutan, wala pang lahat ng bagay. Ang sabi ng Panginoon, pinili na kita. Sa mga panahon na yon, di ka pa pinapanganak, pinili ka na ng Panginoon. So anong pwede natin ipagmalaki, Lord? I deserve to be blessed. I deserve that you answer my prayer. I deserve that you make me a successful being in this life because I'm good. Ah, yung iba pa nga, eh, nagsasabi talaga na hindi sila nagkakasala, sila ay mabuti, sila ay mabait. Pero, Panginoon nagsabi, kasulatan nagsabi, walang matuwid, wala kahit isa ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa pamantayan ng Diyos. And Romans 6.23 said, For the wages of sin is death. Hindi lang kamatayang pisikal ang consequence ng kasalanan na gawa ng tao, na gawa mo, na gawa ko, kundi kamatayang espiritual sa impyerno. But thank be to God dahil ang problema na hindi kayang solusyon ng tao, sa kanyang kasalanan, sa kanyang kakaharaping puot ng Diyos, condemnation ng Diyos, pagpunta ng kanyang kalo sa impyerno, ay sinulusyonan din ng Panginoon. By sending His Son on the cross to pay for the sin of the whole world. Na ang sino mang kay Kristo mananampalataya bilang pangitagapagdigtas, sila hindi mapapahamak sa impyerno, kundi sila ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan purihin ng Panginoon. Na hindi lamang namatay para sa atin, kundi nagbigay ng bagong buhay sa pamagitan ng kanyang pagkabuhay na maguli. That is our living hope. Dahil ang Panginoon ay nabuhay na maguli, tayo ay mabubuhay din maguli. That's the insight na gusto ko pong iwan sa bawat isa po sa atin. That because Jesus died, yes, namatay, pero that is predestinated, That is God's will for him to suffer. Kasi walang ibang pwedeng tanggapin na sakripisyo, handog, hain, kabayaran ang Ama para sa kasalanan ng tao. Hindi sapat ang kayamanan ng salibutan, ang kabutihang mga gawa, hindi sapat kahit marami kang religion, hindi sapat para ang tao ay maging katanggap-tanggap sa Diyos, mapatawad sa pamagitan ng kanyang anumang mga handog, sakripisyo, pagpapakabuti, hindi sasapat. Dahil ang tao ay naging marumi, naging makasalanan, naging hindi karapat-dapat at kalugud lugod sa Panginoon because of sin. For the wages of sin is death. Pero ang Diyos na matay para sa atin, para sa makasalanan. And our living hope is that God rose again. Nabuhay siyang maguli. And because the Lord rose from the grave, ikaw at ako, ang mga mananampalataya, isang araw ay mabubuhay ding maguli. Sabi mo sa katabi mo, pag namatay ka ngayon, sige po, sabihin na sa atin, pag namatay ka ngayon, mabubuhay ka uli. Kung tayo po ay mananampalataya ni Jesus Christ. Kasi ito po ang sabi, ito po ang pangako. Sinabi ng Apostol Peter, ni Apostol Pablo, kasama niya dito ang kanyang mga uh, kamanggagawa, sabi niya, we believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep. Sabi nila, mga kapatid, ah, mga lingkod to ng Panginoon, Bible characters, Bible servants, Naniniwala kami na si Jesus ay namatay, pero nabuhay siyang maguli. At naniniwala din kami na bubuhayin muli ng Panginoon So Kristo yung mga namatay na merong pananampalataya sa Kanya bilang Panginoon Tagapagligtas. To make this clear, another verse, ishare ko po sa iyo, John 11.25. Dito si Jesus na mismo nagsalita. Hindi na po mga alagad ni Lord, hindi na po si Apostol Pablo. Ang sabi po ni Jesus sa isang babae, ang babae pong ito ay si Martha. Kailan niyo po si Martha? Ate ni Mary tsaka ni Lazarus. Ito po yung panahon na si Lazarus ay namatay. At kuli uh, huli na nung pumunta ang Panginoon. Talagang nagpalit si Lord. Hindi niya pinuntang si Lazarus nung nag-agaw buhay. Kasi nga may plano ang Diyos eh, Na gumawa ng himala, bumuhay ng patay, and that is Lazarus, para mga tao ay maniwala na si Kristo ay Diyos, na nagbumula sa Diyos ang buhay. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. Sabi sa katabi mo, congrats. Mabubuhay ka hanggat gusto mo. ba? Diba? Yan po ang magandang balita. Ngayon, alam na natin na tayo, pag namatay, dahil believer tayo ni Kristo, mabubuhay tayo mag -uli. Ang sabi naman ng iba, paano naman kami? Sabi ba? Paano naman sila? Amen? Paano naman yung iba? Paano tatay mo, nanay mo, kapatid mo, uncle mo, pingsan mo, kaibigan mo, jowa mo, BFF mo, tapit bahay mo, kakilala mo, katrabaho mo, Amen? Papano naman sila? Kasi mga kapatid, it's so important malaman natin ang hatid pong mensahe or things to do ng Easter Sunday na nangyari sa ating passage sa Bible more than 2,000 years ago. Nang Panginoon Isyo Kristo na buhay na maguli. Nagbangon sa libingan. So, ito po ang ating proposition ngayon the Easter mandate po natin is, number one, come and see Him. Kasi yan po ang mensahe ng angel sa mga mananampalataya. Come, tignan nyo yung libingan. Wala dyan si Jesus kasi siya ay nagbangong muli. Siya ay buhay, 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 kailan paman. Yan po ang ating pinaniniwalaan ayon sa turo ng mga propeta ng mga apostol, ng mga believers in Bible times. At ang ating espiritu mismo nagsasabi that truly, Jesus is alive. Amen? We testify to that. At ang tao, para maniwalang si Kristo ay Diyos, Panginoon, tagapagligtas, buhay, kailangan mong manampalataya kay Kristo. Kailangan mong ilagang ang iyong tiwala pag-asa, pagkilala, pagsamba kay Kristo bilang Panginoon tagapagligtas na iyong kaluluwa. Although we may not see Him personally, just like the women, the believers, the apostles, during this time ng ating passage, pero within you, pwede mo siyang makita at makilala, maranasan sa iyong buhay kung mananampalataya ka sa Kanya bilang Panginoon tagapagligtas ng iyong buhay. And the Bible is saying, that there is indeed God. Ito ang magsasabi patungkol sa ating Panginoon. Dito natin makikita at makikilala si Kristo, ating Panginoon at ating tagapagligtas sa pamamagitan ng kanyang salita, sa pamamagitan ng kanyang espiritu tatahan sa iyo kung ikaw ay mananampalataya. Kung ikaw ay mananampalataya ni Kristo In the eyes of faith, makikita mo siya. Masusumpungan mo siya. Mararanasan mo siya. mag siya sa iyong buhay. Pangalawa, go and tell everyone. As I was saying, as if parang may nagsasabi sa atin, paano naman kami? And those people are so close to you. So dear to you. Precious sila sa iyo para bang kung ikaw nakasumpong ng kayamanan hindi mo ba ipagsasaya yan ipagtatawag yan para marami kayo na makinabang maging masaya maging blessed ayan so go and tell everyone is another easter monday to you and me people of god mananampalataya ni kristo natayo ay huwag titigil sa paghayo, pakipag-usap sa tao, pagmimisyon, pagiging bahagi ng gawain ng Panginoon, at ang pagsisinsay sa iba about the Lord Jesus Christ. The begotten Son of God, the King of Kings, Diyos na namatay sa krus para bayaran ng kasansan libutan, at Diyos na muling nabuhay, nabubuhay at maghahari magpakailan-kailan pa man. Di ba we used to tell a lot of people a lot of things? Yung bang pagka tayo non-stop pa nga eh. Ibat-ibang topic pa nga. Di ba? Pwedeng sa politika, sa showbiz, sa ating sarili, sa buhay ng iba, sa ating mga karanasan, sa ating katagumpayan, kahinaan ng iba, pagkakamali ng iba, minsan pati yan, di ba? May kukwento, nasasabi, how much more? this message. Easter Sunday message, which is mandate, commission of God to the church, to you and me, to all of us, believers of the Lord, the Savior, Jesus Christ. So, we have to tell everyone. Are you with me? Sa ating iba't ibang kapasidad at kapamaraanan, we must obey God in this area. Pwedeng siguro hindi ka pa makakapag-preach pero pwede mo silang imbitahan para may mag-preach sa kanila. Pwede kang gumawa ng occasion para maipangarang salita ng Diyos at ang mga tao iimbitahan mo. Ang pamilya mo iimbitahan mo. Ang mga gusto mong makakilala sa Panginoon para mabago buhay, maligtas spiritually, ay makapakinig ng salita ng Diyos na nakapagliligtas at walang iba kundi ang Panginoong Sokristo. And the last but not the least, we must not keep that resurrection news na nangyari sa empty tomb, sa buhay ng mga mananampalataya in Bible times, huwag nating sarilinin. Huwag nating isikreto. Huwag po nating itago. All of us can be God's messenger instrument para ang tao mapatawad sa kanyang kasalanan, ang tao maligtas sa impyerno, makasumpong na buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos time comes. At ay sa pamagitan ng pananampalataya kay Kristo bilang pangitagapagligtas. At tayo, the Church of God, the people of God, the believers like you and me, ang inaasahan ng Diyos in hindi si Kaya. It is a mandate to all believers na maging kasangkapan ng ating Panginoon. Para iba, maging anak din ng Diyos. Kaya nga po ginrab natin ang opportunity na anlayo man ang Sambales. Ang hirap man na mag-imbita, ang hirap man na mag-invest ng resources. Alato bas, walang kapera pera at that time. Hmm. Kami po'y nag-uusap-usap, ano ba isasanlahan natin? Para meron tayong allowance. Ano ba pwedeng, saan ba tayo pwedeng mangutang, kumuha ng pera? Ayan. Hindi lahat ay maluwag. Pero the Lord provide. Amen. The Lord provided. Amen. At uh, basta nakita lang ng Diyos ng puso natin, willing makasunod sa kanyang kalooban, magsusupply ang Diyos ng ating pangailangan. Amen. Natatakot ka, mag-testify about Christ, sa iyong kaibigan, kamag-anak, magulang, kapatid, kulang yung kaalaman, pero pag nakita naman ng Diyos ng puso, willing talaga, magawa mo to. the Lord will enable you. The Holy Spirit will make you remember the will of God, the commandments of God, the truth of God, because God is with you, because you are God's children, you are God's uh, vessel, you are so precious to God na hindi ka lamang niya ninais iligtas, kundi magamit din for His glory para sa kaligtasan ng iba. So, we must not keep that resurrection Sunday, the resurrection of the Lord Jesus Christ to ourselves. We must be God's instrument of salvation, edification, and glorification ng buhay natin at kalulatian to ng ating Panginoon sa ating mga buhay. Tayo po yung mukot manalangin. Can we please rise up? We will sing a song na magiging kapahayagan po ng ating hindi lang pananampalataya sa ating Panginoon, kundi pag-asa sa buhay na to. Sa buhay natin na to na nababatbat from time to time na mga Kahirapan, pagsubok, kabigatan. Bunga ng atin pong mga kahinaan, limitasyon, pagsusubok ng ating Panginoon. But we must not forget na ang Diyos natin ay buhay. Ang Diyos po natin hindi na natili sa libingan o sa cross na nakapako. Kaya nga po, tayo kung maglalagay ng cross, wala pong imahe na, na nasa krus walang nakapako libingan na walang laman because the lord has risen amen ang Diyos ay buhay kasama natin hindi tayo iiwanan hindi tayo pababayaan so long as we obey to him as we obey him so long as we honor Him, fear Him, and walk in His way, makakaasa po tayo ng biya at pagpapala ng ating Panginoon. Let me pray for you. Aming dakilang Diyos, narito po ang inyong mga anak, nak nakinig na inyong salita, nagsubi sa kanyang mga puso, isipan ng inyong banal na salita, kalooban, katotohanan. At kung nakikita niyo po, inyong mga anak na narito, naglalagak ng inyong pananampalataya, ng kanyang pananampalataya sa inyo, salamat po sa inyong pagkilos na to, Panginoon. Salamat po sa pangako niyong buhay na walang hanggan sa pamagitan ng pananampalataya. Kay Kristo Jesus, aming Panginoon Tagapagligtas. And to the enabling na hatid at pangako ng inyong banal na Espiritu sa aming mga buhay to, to make our life worth living. Pleasing sa inyong harapan, worthy at kagamit-gamit para maging daluyan ng inyo pong mga salita at pagpapala. Kaligtasan ng iba, katuwiran, transformation, encouragement ng iba. Because of this good news, na kayo po ay buhay. Na buhay na maguli. Author of life. Source of life. Our life. The joy of the whole earth. Hallelujah. Glory to you, our most high God. We praise you, we honor you. Pinangawakan po namin ay inyong mga salita, mga pangako, makapangyarihan mahimala, hindi magkakabula. Salita na inyo pong tinupad. Sinabi po ninyo nung kayo nabubuhay pa na bagamat kayo mamamatay, pero after three days, you will rise again. Tinupad niyo po yung pangako na yan. Kami na lang po, Panginoon, ang meron pong responsibilidad na hindi lamang paniwalaan yung salita at pangako, kundi tuparin at sundin ang inyo pong salita, kautusan at kalooban. Puspusin niyo kami ng 'yong spirito. Bigyan niyo po kami ng kalakasan ma-overcome po namin ang lahat ng mga hadlang sa aming mga buhay para hindi po sumunod sa inyo, lumakad sa inyong pamantayan ng may pagtitiwala, ng may pag-asa, ng may pananampalatay. Sustain us, uphold us, bless us, empower us even more. Bless these people of yours, Panginoon ng puso, naglalagak ng pananampalataya sa inyo, kumikilala sa inyo, sumasamba sa inyo, humihiling ng kapatawaran sa kasalanan, humihiling ng kaligtasan ng kaluluwa sa pamamagitan ng aming Panginoon Isokristo. Lahat ng ito, Panginoon, samot panalangin po namin ng may pagkilala, pagdakilat, paglulat, at pagsamba sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. This we pray in Jesus' name. Everyone must say amen and glory to our living God our Lord and Savior Jesus Christ Amen Amen Amen